Pak! Pak! Introduce yourself, si Baka. Oh, orange na orange. Ay! Mga sayang. Ma'am si G. Ma'am si G. Hello po. Nice to meet you. Wow. Ako ang mga mamita. Hello po. Saykong. Duha mo? Ay, kamura? Meron pa Napay tulong. Ay, napay tulong. Eh, dito ba yung ano, yung bahay nila Alden? Alden na. Richard. Yung sa movie. Richard, sana sila sa Clearwater Bay. Ah. Pero parang ganito rin kasi yun, di ba? Yung hallway din yung eksena. Kumusta biyahe niyo? Masarap pala traffic. Layo, Juni. Ano na sila? Ay, kanina Tagalog pa. Tagalog. Hello po. Thank you. Ganun sa may manguli? Thursday. Thursday na? Lumik kayong color, no? Isa ba grabe ng mga building, no? Saikung Public Pier. Ang ganda, oh. Dito kami ngayon. Hello. Ako naligawan yung girl natin. Saan tayo magganyan eh? Hey girl. Hi! Hello. Hello, birthday! Happy birthday. Para naman happy siya. Ano ba yung surprise tayo? Thank you. Thank you po. Alam niyo po, ilang taon ka na, Britney? 16. Ah! 33 na po sa ngayon na po sa nakatikim 30 sa birthday niya. Tampaling! Welcome to Saikong. Thank you po. Saikong guys. Diyan na yata si daddy nyo. Tara natin. Okay na kayo. Namuira ba? Yung mask ninyo, yung ano ninyo, walang malilipad, no? Can we take Friend! Friend si daddy. Bawal ba Daddy video? Michael. Bawal ang video lang. Uy, bawal. Dali, bawal. Dali. Sa yati pa ninyo, magdagal ka na. Hey, Daddy. Hi, Daddy! Welcome to Saikong. Nice meeting you. Lengloy is maganda daw. Lengloy. Siya yung may-ari ng yate. Ikaw ko yan. Kasawa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yeah. Five of them. Let's Yung go, go. guys. Come on, let's go, let's go. Yun na si Daddy, sasakay kami ng yati. Yan yung Saikong Pier. Yati ka. Welcome to Saikong New Public Pier. Ano yung good So ngayon, sasalita kami sa Saikong Pier. So finally, naabot na gyud si Brenda ug Saikong together with the gang boy. Pagkay ko mo dire oy. Mag-ano daw kami? Hi! Diba ang girl? Diba? Dahil yung masukin yung Saikong guys. Grabe, hindi sa ikay guwapa mga tao din. Ang linis ng tubig, ha? Sanang tao din nilang noy. In fairness, no? Hi! Welcome to Saikong guys. Thank you so much and nice meeting you. Ready na kamo. Kung ba't sila. We need 8 packs muna. 8 packs mo. Mauna kayo, be. Para may mag-assist sa kanila. Ito nasama. Tapos ito iwan. So dito muna kami. Kasi namin i-vlog ko sa okay. Sama ko na this time. Hindi pwede kasi kayo muna kay Robert. Doon kasi walo-walo lang. Sampu-sampu. Kailangan magsabay kami kasi may... Una tayo. Hindi pwede niwala siya. 2 times, dapat 2 times. Sino yung dapat una? Walo. Sige na, B. Hindi na kami aakyat. Ay!
Mag-iayati kami dito sa... Hello! Aroy! Kasi yung sa ako po. Birthday breeder, So may cake ako, naiyak ako. In fairness sa tubig talaga nila, oh, ang linis. Apakalinis. So kahit dito makakaligo. Diba? Tingnan mo ko yung mga shell na bubuhay sa mga gilid-gilid talaga. Oh. Saka apakalinis po talaga niya. Sa kami mauuna. Gawing din sa yate nila. Madam. Oo naman, syempre. Naka- Hindi tayo magpapauli. Nakapunta tayo ng Hong Kong para magyate. Ibang klaseng birthday celebration mo ha? Bongga. Pasabog ang birthday ni Beatrice. Birthday! Ginoko! Dahil payate, mayon. Payate, nakabinigyan ng ano. Then may papeste. Dahil pa-cake! Yeah. Ang sarap pa ng cake. Family. Ay! Ala, laki nung yate! Asa may silinda rin? Ano yung ba? Kaya pa sila. Ay, wala rin ha? Sa kinapon lang ako. Wow! Maligo, may kita. Ako mga buo. Sorry. Thank you. Wala tayo panligo, tsaka di ko kabalo maligo. Mag-swimming. Wow! Wala, social. Mambak daw ka. Uy, may slide. Hala. Ang ganda naman yate namin. So, dito po kami matutulog. Ayan, yan po ang yate namin for today. Thank you, Diana Rose. At sila mga Uy, social. Sila madam. Diyan kami mag-party later. Pump Dole. Ayan, kasama ko Team 1, si Argel, si Rhea, si Bating, si Ma'am si G, si Whitney, si Jana. So, Ang ganda. ayan, sila Brenda. Social climber talaga tayo ngayon. Pasabog ang yate. No? Uy, wala pa naman na. Okay na daw. Ito na, this is it, pansit. This is it, pansit. Thank you. Thank you sa tanis, sir. Say thank you to the owner of the boat. Pilipino kayo, sir. Ang Tagalog pala si sir. Ayan si Ma'am si G. Ang palda mo, ma. Diretso na tayo, ah. Wow! Angus! Angus Yacht Club. Wow. Ay! Bagyo, kaya nag-click. Inil. Okay lang po. Dito kami sa loob, guys. May B-Barks! May B-Barks na rin. May B-Bikes dahil. Ah, so may karaoke sila dito. Barbecue party kasi mamaya. Hi Melmar, nauna ka pala sa amin. Marcy. Huh? Uyong yan. Uyong ba to? Ano ba? May sakit sa baso yan. Sayan. So, ganda. Pwede na ba tayo umakyat? Wow! So dito, pwede ka mag-slide, mag-dive. Hala, no? Ayun na sila Brenda. Oh. Hi! Oh. Ayun mga pirata. Ayan ang mga pirata. Social kaya nakaroon ka na kayate. Yate kayo. May ano po, slide. Happy birthday to baby girl. Pasta. Ma. Lenglon. Baby girl, ano ka na dyan? Ang lalaki po. Sabadika, sabadihan, demonyo ka.
Hindi na ako sinilas. Kumaan bitaw na niya, di ba? Pagkuat ba? Tiril ka man dyan. Yan talaga kayo? Ano nito? Ang inis, bibi ka init ka ayun. Go, pakinis mo pag... Wala namin nagdagli sa baka Ano sir, pagkuha ka? Wala kayo tubis? Ha? Ba't magtutubis ka, Argel? Seryoso? Ang ganda ng kulay mo, no? Pantay ng pantay. Thank you. Ganito kasi sa isla. Kasi trabaho ko na sa ano din dagat. Sa isla, Hindi ka, sa video ni mo. Ay, makita niyo ako video po? Isay mo. Uy, salamat ka. Pag ano ginawa ko lang, turaw ang yate kay Mumbai na sa vlog. Kita niyo sana. Sa Drigo ga-perform, pag dami mga kana sa Disneyland. Magbito to, lahi jud kayo mga nagkuan. Kay sa Disneyland, pwede rin ta magsulod mga libre. Kaya lang si Jason Monggol o si... Senyora, Ha? Ang bilis naman. andito na po yung mga patatas, senyora. Miss Minchin. Ako pala si Sarah. Sarah Ulo. Ang bilis niya, bro. Saan kayo kumuha na? Saan ka kumuha sa ano? Asan ni mo nakuha ng basket? Gia. 14. Nene. So, 14. Tatamaan ba kita? Ayan, ngayon naman, papunta na kami dito sa unang parte ng yate. Wow! Hi! Social! Oh! Angus! Yan! Ah! So dito kami mag-photoshoot Wow, naman. ganda dito. O, diba? Tcharan! Ganda, oy.